afternoon, magandang hapon sa inyong lahat. Si Sister Jessie po, shout out sa satuyang mga ACI family and ACI associate, and happy birthday to Cha Norms and Joanne Sigalat. And shout out din kay Angel and Angelica and to all ACI family. Today is Friday, July 18, 2025. 2 days from now, we will be entering the 16th Sunday in Ordinary Time, where the readings remind us that God continues to visit our homes and our lives in different ways. How do we welcome Him? It's not just our service that is important, but our presence as well. By the way, from the recent Diocesan Circular of Bishop Bong Bailon on July 27, we celebrate the 5th World Day of Grandparents and the Elderly with the theme, Blessed are those who have not lost hope. Starting yesterday until July 25, all the parishes are enjoined to have the novena to Saint Joachim and Anne, which we also do in our chapel after our daily Mass at Santa Rafaela. Visiting the sick and the elderly is also done in these days. Last Friday, ang aming episode 44 ay pinamagatang #The Search is on for MUPH, at meron tayong dalawang very promising young lady searchers as guests. Let's continue to pray for Key April and Juve Rose. Ngayong hapon, episode 45 ay pinamagatang The Irresistible Call, at dito nga mga seminarista naman ang ating mga guests sa hapong ito. Meron tayong dalawang panauhin na makakasama natin ngayon. Sobrang excited na kami na ipakilala sila sa inyo. Pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking mga co-hosts. Thank you. Good afternoon, everyone. Sister Martha Hang. Shout out to all the ACI sisters on over the world. And shout out to all those who are watching and listening to our program this afternoon. By the way, we facilitate individual, group, and family recollections as well as parent-students encounter. Please just message us as if you are interested. And for young ladies, senior high school graduates, college students, and young professionals who are interested to search for their vocations in life, you are invited to visit us at Santa Rafaela Maria Student Home, Sakpon, Daraga, Anbay. Please message us to Kita Kiss. Maray na hapon sa Gabos, sa Giraray. Sister Net po, magandang hapon, maayong hapon sa tanan. Shout out kay Christine Sazon, Hannah, Janelle, Leslie, at sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bokasyon ACI, labi na sa ako ang papa, ug sa akong mga igsuon na sila Ate Gigi, Ate Jojo, Ate Gigi, Manu Jojo, ug ang ilang mga pamilya. Naranasan mo namang magbingi-bingihan sa tawag ng isang mahal mo sa buhay? Diba kung alam mong mahal ka niya, alam mo rin sa puso mo na para sa ikabubuti mo ang dahilan kung bakit kanya tinatawag. At dahil kapag may tawag, dapat may sagot, pwedeng ang sagot mo ay yes, no, or marahil, I don't know yet. Pero kung nakalipas na ang maraming taon at ang sagot mo pa rin ay I don't know, well, sa totoo lang, pwedeng sagot na rin po yun. Sagot marahil ng isang taong takot sa commitment. Pwede yun, di ba? Pero huwag kang matakot. Kilalanin ang tumatawag sa'yo. Manalig ka. May oras pa. Our vocation is a call of love, a call to love, a call to be happy. Kaya need mo po talagang kumapit sa Diyos dahil ang tawag ay galing sa Kanya mismo. Di po yan katang-isip o gawa-gawa lang ng tao. It is the Lord Himself who calls us. And the good news is, it is also Him who will give us the grace. Sa totoo lang, isang grasya po talaga ang pagsagot ng oo sa Kanya. Pero paano kung pinili mong wag pakinggan ang tawag ng Diyos? Ano kaya ang pakiramdam? Ikaw, handa ka na bang sumagot? Samahan natin ang ating mga panauhin sa ating programang Usapang Bokasyon, ACI, Episode 45,
The Irresistible Call. At ito na nga ang ating mga panauhin sa hapong ito. Welcome po and please introduce yourself at mag-shoutout na rin po. Cute naman. Bakit sabay? So, Para kayong kambal. yes po, sister. Paras po So, Diyos maray na hapon mong sa Indo Gabos. Ako po si Brother Jack Ives Bidia. Tsaka, pa-shoutout po sa dalawang home parishes ko, ang Sagrada Familia sa Panal, Tabaco City at San Antonio de Padua sa San Antonio, Tabaco. So, ako no, Diyos maray na hapon po sa Indogapos na tagapakinig ng PCGB. So, ako po si Seminariano si Lorenzo D. Mabulay from the parish of St. John the Baptist Parish, Kamalig Albay. Second year philosophy po. Shout out po sa MSCS community, to our beloved director, formators, sa mga nakikinig po sa inyong lahat. Gandang hapon po. Shoutout syempre sa inyong rector, si Father Leo. Salamat po. Pinaalam ko kayong dalawa. Sige po, kay legit po ang pag-guest yung dalawa dito. Bakit kayo isang ano lang, yung pangalan ni, may sariling cell si Brother Lorenzo, mas effective yung ganon, na isang nag-share lang kayo? Apo. Okay. Tapos monitor po, sister, yun isa. Sige, okay. Good yan. Sige po. So, Brother Charles and Lawrence, what or who do you think are the factors that inspire you to consider seminary? Ikaw ba? Ikaw. Ano ba naging inspire sa inyo? Marami kayo dyan eh. So, one of the greatest na nag-inspire po sa akin na enter the seminary, siguro po para po sa akin, may tatlong factors po and answering the call of God. First po is you will experience the what you call the instrument na may mga ipapadala po ng mga tao o mga pangyayari na magiging instrument po siya para marinig mo po yung calling ni God. So one of those instruments po is dati pong pare sa parish namin. Sa Kristanya po ako, sumasama po ako sa mga barangay, nagsiserve nung panahon po yon. Siya po yung parang nag-introduce sa akin ng idea about the seminary, the idea of the priesthood, the idea of the calling of God. Tapos after po nung instrument, follows po yung sinatawag na invitation na pag may napinadala na pong instrumento ang mahal na Diyos, i-invite ka na po ni God through that person, through that instrument na pinadala po sa iyo. So after po nun, in-invite ako ni Father na magpasok sa seminary. Nung una nga po, sister, honestly, hindi ko naman po akalain na papasok ako kasi ayaw ko po talaga nung sinabihan po ako. Lang po sabi ko, sister, medyo rato. Joke lang po, sister. So, sabi ko po, hindi naman ako magpapare, ba't ako papasok ng seminaryo? So, So, eventually po, inano ko po yung invitation. Tapos yun na po yung third part, yung tinatawag pong participation. Kasi useless po yung instrument, tas yung invitation, kapag hindi po ako magpa-participate. So, nag-participate po akong wholeheartedly. At ngayon po, going 8 years na po akong nasa loob ng seminary and nag-i-enjoy naman po. Mm-mm. So, nag-start ka as grade 7? Grade 7 po, sister, in the Oo. minor seminary. Minor seminary. At sino yung father na yon? I-shout out natin si father. Wala. Sister, shout out po kay Father Lindon. Lindon. Father Lindon. Killer.
Yung nasa St. Gregory ngayon? Opo. Sa cathedral? Dati po siyang nasa Kamalig, Parochial Vicar po. So you're from Kamalig pala, si Yes, Brother Sister. Enzo. Yeah, thank you. Brother Jack? So, Brother Jack, ano yung nag-inspire sa'yo? So, simple tayo dyan. So, instrument, yung taong pinadala, tsaka yung mga instances na binigay ka ng sign. Yung pangalawa, yung invitation. Yun, di mo madalas maririnig basta-basta sa labas-labas. Tsaka, di man all the time na ini-invite ka. Pero sa isang hing-hing, pupunta na yan sa response mo. So, paano ba ako nag-response sa call na yon? Nag-start ako, graduate na akong high school. So, pre-college na ako pumasok ng seminaryo. So nagtapos ka ng senior high school sa labas. Opo. So nag-pre-college ka? Yes po. Oo. Diyan din sa MSCS. Ay, hindi po. Ang pre-college program po ay sa St. Gregory na Minor Seminary. Ah, dun din. Oo. Yeah. Nagkita kayo dun ni Brother Enzo. Ay, hindi. Ano po, sister, noon, pandemic. Kami pong, blended learning. So Kami po pandemic. yun na nakastay po sa seminary po within the pandemic. So grade 7, online, parang ganon? Pumasok Ay, hindi in po, particular si sister. Brother Enzo, pumasok, pandemic pala yun. So parang Eh, hindi po, modular. sister. Ano po, grade 7 po ako, grade 8. Ano po siya, face-to-face po kami, stay in po kami doon. Mhm. Tapos nag-hit po yung COVID. So, bali po, pinauwi kami by the advice of the bishop daw po. Mm-mm. So, umuwi po kaming mga junior high, senior high. So, bali po, grade 9, 10, nasa ano po kami, bahay po. Mm. Tapos sina Kuya Jack po, pre-college, sila po yung pinayagan na po dahil unti lang po sila. So, sila po yung pinayagan na mag-stay. So face-to-face pa rin sila, Brother Jax, kahit na pandemic time yon, yung Opo, pre-college oo. days niya. Wow, ang galing. Nasa challenging ano pala kayo, moment nung time na yon, but you persevered. At ngayon, nasa philosophy na kayo. Mag-graduating na si Brother Jax, and then si Brother Enzo ay second year na. O, di ba? Sige Yes. po. So, gusto namin i-emphasize uli yung attraction, no? So, at the outset, ano yung main attraction nyo to enter the seminary? Kasi ibang pare, para sa- football, basketball court, mga ganun lang yun, yung mga kwento nila. Pag ay sister, nag-start lang yun sa may malaki kasing basketball court doon, yung mga ganun. Kayo, ano naman sa inyo? Yun para sa yung seminary mismo, lalo na yun malaking cross sa harap. Doon talaga nag-start. And consistently na umaattend ako sa Sagrada Familia sa Panal, which is harap lang talaga ng seminary. Parang unti-unti, tinatawag ako doon. Malaking krus? Ganun din si Father Leo. Yung attraction niya sa krus. Sa krus din. Pareho daw kayo ng attraction ni Doon po, Father sister, Rector. sa facade ng seminary. May Brother malaking Jerome cross. Mahino. Opo. So you're referring to that big cross sa minor seminary sa Panal. Ayun, nasa facade po. Yeah. Yeah. Ay, lower ng konti. Thank you. Okay. So yung malaking cross, ano yung feeling doon sa malaking cross? Ano yung attraction Pag doon? nakikita, oo. Oo. So, at that time, before pumasok ako sa seminary, the outside, since nasa labas ako ng gate, nakita ko agad yung cross. Like, malaki talaga siyang cross. Although, since nag-hit yung pandemic, din naalaga na maayos, may mga lumot-lumot. Parang the sunset and the sunrise, nakikita yun beauty despite the simpleness outside. Cross lang talaga, walang Jesus. Wala po. Hindi siya crucifix. It's really cross.
Ang galing. Tapos may mga lumot, tapos mas may yung artistic ano doon. Pero parang retro, no? Balikan mo yon. So parang at the outset, it was just the cross. Pero ngayon, I'm sure you have this deeper sense of what really attracted you to that cross right now. It's the symbolism of Jesus Christ calling out to you. Wow. Yeah. Opo. It was the For person of the ano cross. For the the scene with that sunset and sunrise behind the cross makes it more majestic in the eyes. So talagang maganda siya, inviting sa mata ko. And then, ngayon, mas nai-inlove na doon sa taong nakapako sa krus. Opo. Oo, dahil sa grabe labis-labis sa pagmamahal. I'm sure until now, lumalalim. Yun ang wish namin sa inyo na mas lalalim pa talaga yung relasyon, yung pagmamahalan niyo with the Lord. Kasi yan yung ipoproclaim, especially pag mga pari na talaga kayo. But as early on, attractive kayo masyado sa mga young people. Nakita ko gaano ka madaming na-attract kay Brother Enzo nung nandun kami sa ano ba yun? Saan ba yun? Parang vocation something gathering yun doon. Ang daming Sister. Ano yun? Anong meron doon? Yung Marian Youth Pilgrimage. Marian Youth Pilgrimage. Ako talagang nilalapitan si Brother Enzo. So, chance nyo na talaga yan na ibahagi si Kristo. Yung ganon. Nakita namin yun, yung gift ng pagiging bata, gwapo, o banal. Yung ganon. Sige po. Brother Enzo, ikaw naman po. Ako po, sister, honestly po, wala pa po kasi, sister, nung pagpunta ko po doon, di ko po talaga siya nakikita na dati, di ko po siya alam. The first time ko po pumunta doon is nung nag-exam po ako, na entrance exam, na sinamahan nga po ako ni Father Lyndon din po yung sumama sa akin nun. So, parang po siya, sister, wala po sa akin pero nag-catch ng attention ko po. Hindi ko man po talaga tiga-expect na papasok po ako doon. At least, totally po, sister, ayaw ko po talaga nung una. Kasi yun nga po. Kaya, di ba po, pag ayaw sa isang bagay, di naman masyadong nagmamasid-masid. So, parang ganun po, sister, yung naging feeling nung una. Pero nung pagbalik ko po, sister, for the orientation, nakita ko po yung chapel ng seminary. So, yun po yung mas nag-attract sa akin. Parang yun na po yung naka-touch ng attention ko, yung chapel po ng seminary. So, yun rin po. Ano yung feeling na nanatili sa puso mo dun sa chapel ng seminary na nakatawag pansin sa'yo? Magaan po siya, sister, sa feeling na parang comfort. Isa po siyang comfort place na despite all the uncertainties po, despite all the doubts, kapag nasa loob pa ako ng chapel, when I saw the chapel po, parang nawala po yun lahat. Yeah. Parang na-feel ko po talaga dun yung presence ng isang ama na tumatawag po sa kanyang anak. Wow, ganda yan. Sabihin mo natin sa inyong mga kapwa-kabataan na dalawin naman nila yung chapel, yung ganon. Ang galing. So, is krus at kapilya. Beautiful symbols. Yes. Okay. So, brother, how did your family react when they learned that you want to enter the seminary? What was Diba the sa- reaction? Sa akin po, sister, si mother po kasi is single mom na lang po. And maaga na pong namaalam si papa po. Tapos, only child po ako, syempre. So, nung una po, parang hesitant po si mama na papasukin po ako sa seminary. Kasi nga po yung mga doubts na only child ka na nga lang, magpaparek ka pa, wala na nga niya siyang daw po makakasama. Pero kahit pong may mga ganon na instances, nung hinatid po ako ni mama sa seminary, nakita ko naman po doon yung
support niya Mm. na realize niya po, tapos na understand niya na ito po yung chosen vocation ko po. Dito po ako nagiging masaya. Mm. At ano po, dito po ako, ito po yung sagot ko sa tawag po ni Lord. Mm. Kaya eventually po, as time goes by po, na accept na po ni Mother. Mm. At ngayon po, very happy po siya Yes. na Mm. may anak siyang seminarista. Yay! Yan ang tunay na nanay na nagmamahal sa anak. Opo. Di ba? Mm. Sinusuportahan ko anong magpapasaya sa kanyang anak. Yeah. Totoo yun. Yeah. Opo. Brother Jax. So, ito, second attempt ko na to na pag-accept ko ng invitation. Mm. Because yung first try, hindi naman talaga accepted fully na papasok ako sa seminary. Mm. Like, grade 7 na dapat ako papasok ng seminary. Mm. Pero, yung mga magulang ko, medyo hesita. Mm. Kasi, sabi daw, bata pa to, bata pa to, baka ma-homesick ko. So, Mm. and marami pa dapat siyang ma-experience. Mm. So, sige, pinalipas ako muna yon. Kasi, alam ko yun, yung guidance nila na di sila magkamali. Mm. So, tinuloy ko yung high school ko sa labas. Mm. And during those years, tinatanong pa rin ako ng mga kapatid ko na mapadagos pa ba ako o hindi. Mm. Pero the call was consistent Mm. enough to invite me back. Mm. Kaya 2020, pumasok yung pandemic. Mm. Pero right before, nag-test ako sa DO, nakapasa doon naman. Mm. Pero first choice ko talaga is yung seminary. Mm. So, yung magulang ko, since nakita nila na hindi na yung bata pa, may decision na sa sarili, Mm. and talagang pinapersevere niya yung invitation na pumasok. Mm. Ang galing. Ano yung strand mo nung senior high? Humanities. Yung Ano sana yung kukunin mo pag nag-kolehiyo ka sa labas? psychology. Wow. Galing. Fourth year ka na sana ngayon. Pero walang regrets, no? Wala naman po. Oo. Galing, galing. So, what was easy? What was difficult in responding to God's call po? So, what is easy for me in responding is the consistent call. So, since nasa labas pa ako, consistent ako na bilang sakristan na may previous parish po, yung San Antonio, Ipadua, sa San Antonio, Tabaco City. So, naging sakristan ako doon for 9 years. From there, Yes. parang it was para siyang like safeguard for any temptation, since the consistency of serving the parish, tsaka the freedom, yung freedom na experience lahat muna bago pumasok sa seminary. Yun ang medyo easy. Ang difficult naman is yun fear na yun magulang mo mag-reject ulit ng invitation. So, before the seminary ako, parang sobrang takot ko na baka sabihin naman ng mga magulang ko na baka meron pa bang course na ako pwede pasukan, kasi mahirap talaga na bitawin ang eldest son sa pamilya. Yun ang pinakamahirap doon. Pero sometime, tsaka closure, na accept nila
na gusto ko pumasok sa seminary. So, ikaw ang panganay na lalaki. Opo. Pero may ate ka. Opo. So, parang pangalawa sa pamilya. Sa ilang magkakapatid? 3 lang po. 3. So, ikaw yung middle child. Opo. The only son? Eldest son po. So, may isa, yung bunso, yung ano din, Bunso is lalaki brother po. din. Opo. Naku, baka sumunod pa yun sa'yo. Maging, anong grade na ngayon yung bunso? Ay first year, ay second year, College na. college po. Opo. Hindi ba nagsabi na ano yung susunod sa yapak ni kuya? Ay hindi po. ang sinabi ko, baka daw maubusan ng lahi. Oo nga naman. Gwapong lahi pa naman. Ayan ang lahi ni Jesus. Ayan si Brother Enzo. Ano yung lahi? Wala nang lahi. Maraming lahi. Hindi yan Kaya ano po, biological. sister, kapag ano naman po, di ba, mas lumalaki po yung family. Yung Sorry, mas maraming lahi. Opo. Sumunod kay Jesus. So, sa akin naman po, sister, ano po, ang daling mag-oo, pero mahirap pong panindigan yung yes. Kasi po, nung sinabihan po ako nun ni Father na mag-seminary ako na niya, ano po ako nun, di mo po ako nun pati naga-sayuma o naga-say no na pare. Sabi ko po, yes po ako kagad. So, yun po. Tapos, pag-uwi ko po nun, parang sabi ko, mali yung mali yung sagot ko. Kasi, una po talaga, di ba, ayaw ko naman. So, madali pong ilabas yung word na easy, pero mahirap po panindigan. So, yun po yung naging difficult in responding God's call. Yung being true to that yes po. Napapanindigan ko yung yes na to, panindigan ko yung pagpasok ko dito sa seminaryo. Pero eventually po, again, kahit ayaw ko po talaga, by the grace of God, yung yes po, naging totoo, naging yes na with conviction. At dahil po doon, yung seminary life ko po, naging mas madali, naging mas easy. Kasi po, from that point forward, mas nagiging masaya na po, mas nag-e-enjoy. Kaya, sa pag-continue ko pong mag-respond in God's calling, yung yes po, napakadali na lang. At masasabi ko pong this time, may conviction po, tas kaya kong panindigan. Yun po. Lahat grasya. All Opo, is grace. sister. Grasya po talaga ang pag-yes sa kagurangnan. And He is also the one sustaining us sa ating yes. Okay, ang sunod na katanungan po ay, meron ba kayong masasabi nating religious experience o touchstone experience bago kayo pumasok sa seminaryo? Itong sense of God na alam mo na kilala mo kung sino yung susundan mong yapak. Sino yung tumatawag sa'yo? Meron ba yun? Kasi you were still very young then, grade 7, and then si Brother Jax must be like, ilang taon yun? Mga 18. 18? Oo, ganun. Oo, Bata 18 pa na. yun. Pero meron ba? May masasabi ba kayong meron kayo nun? Okay, Jack. So, ito, actually, ilang months, yun, nasa high school pa po ako. Actually, nasa exploration ako in the religious experience. May mga kaklase ako ng mga ibang sekta and like born again. Okay. So, I experience kung paano sila mag-worship, paano nila pinuput yung put alive yung faith nila. So, ayun, nakita ko, na-experience ko kung paano sila mag-worship. And right after mga Saturday na yun, may meeting kami ng mga sakristan. Doon, kinausap ko yung previous seminarya na ngayon deacon, si Rev
Odiver. Doon in-explain ko kung ano yung nag-experience, yung feeling. Doon, yung feeling ko na kasama sila, yung mga born again, although hindi masama siya, I feel their faith talaga, dinilive on nila. Pero since sa akin, di ko alam kung bakit, na parang sinusunog ako. Yun ang di ko alam, ma-explain. Tapos, pinuntahan ko agad si Rev. Doon, in-explain ko, and sinabi niya sa akin, if ganon yung feeling, huwag na patuloy. So, it was a sign that hindi na ako dapat magpunta sa iba. Nag-straight lang talaga, directly. Thank you. Thank you. So, Brother Enzo? sa akin naman, sister, same din po na may tao rin pong parang kapag convince sa akin. Si ano po yun, si Father Lyndon pa rin po. Shout out, Ano Father po? Lyndon. That time po, maski naka-exam na po ako, tas nag-try pa rin po ako mag-exam sa ibang school. Sa Morms po, sa Ginobatan. Tapos, nung nalaman po yun ni Father Lyndon, parang kinausap niyo po ako, sister, natin para inganyo niyo po ako, para kumbaga po, pinabango niya po yung seminary para po sa akin. Pero yung pinaka tumatak po sa akin na sinabi niya, yung sabi niya na may nakikita daw siya sa akin, sister, tas alam niya daw po na pag pumasok po ako ng seminary, na it will grow and it will bear much fruit daw po, sister. So parang yun po yung nag-strike sa akin na ma-convince po talaga. Be totally convinced na pumasok po sa seminary. Yeah. Thank you. Okay. Oo. Salamat. Sige. It's time check. It's 1:36. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, sa Uno Plus
Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon AZI Episode 45 na pinamagatang The Irresistible Call. Okay, brothers, did you have a dilemma whether to enter a diocesan or a religious seminary? Did you ever consider religious? Ako po, sister, hindi po. Kasi, wala po akong idea pa noon about Okay. sa religious or secular, diocesan, mga pare. So, yung introduce po sa akin na seminary is diocesan po talaga. Although po, sister, nag-elementary po ako sa Dominican, sa Pamalig po. Nakakakita na po akong mga religious na priests. Pero di ko po talaga alam na separate po talaga yun na yung religious sa diocesan. So, from the start po, dire-diretso po ako sa diocesan. Okay. Ka, Brother Jack. Ako rin po. Labat na. Ayan. So, in my case po, na hindi ko po narinig na may religious pala na seminary before. Kasi narinig ko lang siya during sa seminary talaga ako. Kasi ang pinaka-famous kasing seminary dating po sa Tabaco is yung St. Gregory. So, yun lang na kinikilala ang seminary. So, doon, wala talaga akong background, kung meron pala videos or diocesan. Sa tingin niyo mahalaga sa isang kabataan na katulad ninyo na bago pumasok, dapat alam na may diocesan, tas may religious, o although ngayon very clearly you are really both called to the diocesan way of life, yung gano'n, no? So, nako-confirm naman through the years, no? Pero sa tingin nyo, mahalaga po ba yon? Para po sa akin, sister, siguro mahalaga po siya. Kasi po, may iba pong pumapasok sa diocesan, pero lumilipat po sa religious. May iba naman din pong pumapasok sa religious na lumilipat po sa diocesan. Yeah. So maganda po, sister, na siguro before magkaroon po sila ng idea so that inline din po yung gusto nilang pamumuhay, yung gusto nilang ministry sa pagsagot po nila sa tawag. Kasi po, di ba, mga religious more on mission, nagpupunta po sa mga lugar-lugar. So, kung doon po yung calling nila, sa tingin nila yung calling nila, so it's better po na alam po nila na may mga ganun po talaga na unlike po sa sa diocesan, na dito lang po sa diocesan level nagsaserve. Pero meron na rin ngayon, di ba? Pinapadala na rin kayo sa ibang bansa. Meron tayong tinatawag na yung program na Mission. Nakalimutan ko yung program na yun sa France, sa Paris. Oo, may inaalagaan doon ng mga priests from Legazpi, from the Diocese of Legazpi, na kayo nagti-take care doon, palit-palit. So, meron din. Lumalawak na rin yung espiritualidad ng isang diocesano, hindi lang sa loob ng diocese. Yan. Yeah, but you're right. Thank you. Brother Jax, would you like to say something for the same question po? Is there a need po ba? Mahalaga ba? Sang-ayon ako kay Brother
Lorenzo po. For there's a certain call for someone, and that certain call has a certain mission. I think later years pwede siyang ma-imply na may religious, may diocese, or every age has its different ministry to uphold. So, I will think it would be preferred during the early years Yeah. in the formation. Yeah. Thank you. Nung tinawag ni Brother Jack si Brother Enzo ng Brother Lorenzo, parang naalala ko si Saint Lorenzo Ruiz. Saan ba hango yung pangalan mo, Brother Enzo? Doon po, sister. Saint San Lorenzo? Opo. Baka ka-birthday mo ba? Ang fiesta Hindi niya? naman po, sister. Pero ka-birth month po. September. O, Yeah. kailan na Opo, birthday mo? September. Malapit na September. September 7 po, sister. Ay, Wow. wow. One day before kay Mama Mary's birthday. Si Opo. Brother Jax, kailan po ang birthday mo? Anong birth month po? July po. Oy! July 30. Oy, happy birthday in Malapit advance. kay San Ignacio de Yes. Loyola. Yes po. Amen. Oo. Bakit, saan naman hango yung pangalan mong Jax? Actually, secular na po siya. Yeah. More philosophical Oh. po. Jean-Jacques Rousseau. Wow, kaya pala ikaw ay nasa philosophy ngayon na philosophy year. Sige po, sister. So, brothers, before entering the seminary, what were your thoughts of what a seminary is? And now that you are in the seminary, what is it then? Ako po, sister, nung una, akala ko po, ang sa seminary, puro lang po dasal, puro lang po, nag-aaral lang about God. Wala na pong ibang pagpo-focusan, pero na yun lang po. Pero, pagpasok ko po, na iba po talaga siya, na bako lang po siyang nakafocus kay God, bako lang po siya nakafocus sa simbahan, bako lang po siya puro pray. May mga times din pong nagbabasketball, nag-soccer, may soccer po nun dati sa minor. May mga times rin pong naglilinis, hindi po nawawala. Kaya po kailangan po maglinis. So, yun po. May mga times pong kaya po mag-aral, kailan po mag-aral. So, eventually po, na-realize ko na ang seminary, hindi ka lang po na take-form in a spiritual or a religious sense, kundi po, holistically, na may tinatawag po sa seminary yung 4 pillars of formation, yung SHIP po, yung spiritual, human, intellectual, and pastoral. So, dun po pino-form ng seminary, yung 4 na pillars po yun. Hindi lang po siya talaga nakafocus sa spiritual po ng isang seminarista. Holistic. Ship formation. Ganda yun. Yung para sa akin, yung before pagpasok ako ng seminary, I thought talaga it was a place for holy people. So, talagang inisip ko siya, saan ako lulugar? Oo. Saan ako lulugar dito sa place na to, doon. Tsaka, yun rin, yun paka-explain ni Brother Enzo na wake up, kumain, magdasal, at tulog naman. Kaya talaga. So, doon, yun nakita ko. Pero sabi ko, there's something more doon. And ngayon, nakita ko siya, very holistic yung approach ng seminary. Hindi lang siya na mag-focus in religion, in Christianity, yun sa parish. Talagang it can compete outside academically kaya siya, and in everyday life para lang talaga siya mabuhay ka talaga isang normal na tao, pero with the specialty
na may alam ka sa simbahan. Finding God in all things, sabi ni Saint Ignatius, yung ganon. Yon. Salamat doon sa ano. And the rest, sila na magdiskubre pag pumasok sila. Mamaya iimbitahan mo sila, nyo sila, yung mga may inclination for kayo naman ngayon na mangingimbita, 'di ba? Kung kayo ay inaimbitahan noon, ngayon kayo naman na mangingimbita. And then let's leave a space for them to discover more kung ano talaga ang seminary life. Ang ganda ang beauty of seminary life. Ngayon ang yes. So it's an opportunity for you to promote the life of a seminarians. Kasi maraming opportunity na nakukuha nyo o natututunan na hindi natutunan ng mga nasa labas na nag-aaral. Di ba? Oo. Opo, sister. Tama po. Iyan ang kagandahan dyan. So, iyan ang i-promote nyo. Di ba? Kasi sayang. Yung kagandahan po. Yeah. The beauty of it. So, yun yung i-promote nyo para mas marami pang tao ang maka-experience kung ano yung naranasan nyo ngayon. Ngayon, itatanong namin, mahalaga sa amin to, it's very, being Marian is very Ignatian. So, itatanong din namin sa inyo, tsaka yung pangalan ng school nyo, Mater Salutis College Seminary. Ang relasyon ba sa Mahal na Birhen ay mahalaga sa inyong formasyon, sa inyong pagiging tapat sa inyong bokasyon ngayon, now as seminary and then in the near future as priest, sa bokasyon na tinatahak natin? Yung factor ni Mama Opo, Mary. sister. Ano po siya, super important po siya na hindi po siya pwedeng mawala, hindi po siya pwedeng alisin, na magkaroon po ng relationship with Mama Mary. Kasi po, pag tinatanong po ako, ganito, in-explain ko po in this way, na parang nanliligaw ka lang po, na may nakursunadahan ka, na manliligaw ka, na pag nanliligaw ka po, kaya kailangan mo rin po makabanding o mag-form ng relationship dun sa nanay nung nililigawan mo. Yeah. So, in this case po, kung gusto po namin mas mapalapit kami kay Jesus Christ, dapat po, unang-una pa lang, wag po namin kakalimutan yung nanay niya, si Mama Mary po. Thank you. Okay, Jack. So, ito. I can say na malaking bagay na may relasyon ko kay Mama Mary for it was your spiritual mother throughout your lifespan. So, asking something is like a child asking his mother. So, although in a feeling that you have no one else to go, the first choice is always the mother, because she always understands you, will take care of you, and give all your attention. So, in part of a mother should provide a child's needs. So, in that sense, Mama Mary always help her adopted children on the long run. So, whatever case or status it may be, call Mama Mary, and she will be there, and she will point out the way. Yeah, tama. I say amen to that. Mama Mary talaga is the mother of vocation, and then for us, especially in our vocation, we just really have to stay close to our Mother Mary, and we will never be lost. Kasi talagang i-redirect niya tayo patungo sa kanyang anak. Yan, Mama Mary, sister, salamat sa iyo. Gusto ko lang pong i-add yung Latin phrase na Ad Jesum per Mariam, to Jesus through Mary po. Amen. Amen. That's why mga Santo Papa, mga Santo Papa, especially si Saint John Paul II, talaga very close to Mary, totus tuus Maria, yung ganun. Kaya isang sikreto po talaga si Maria to remain faithful sa ating bokasyon. Yan.
Yes. Yeah, because Mama Mary will always ask the faithful to pray for the priest. Mahal na mahal niya ang mga pari. Because without the priest, there is no Jesus. Will be shared to all. Ano? So, kaya ganun niya kamahal ang mga pari at magpapari. At Okay? mga magmamadre at mga magmamadre. madre. Lahat naman tayo. Sister. Lahat po. naman na Lahat po bukasyon. tayo. Lahat na bukasyon actually. Wala na bukasyon. Oo. Mga Kasi, nanay, mm, mga tatay, lahat yan. Lahat na bukasyon, suportado siya kasi lahat gusto niyang mapunta sa ama, sa kanyang anak. Makapiling nila habang buhay. Yeah. Okay, so what is your favorite verse that sustains you? Okay. Favorite verse in the Favorite Bible? verse is yung gospel para po sa next Sunday is yun, Martha, Martha, you are worried and bothered and anxious about so many things. So, ito, it just calls out na I should never worry to anything. So, in daily life, so pray, try your best, and God will take care of the rest. Sister Martha, would you like to say Amen. something? His favorite verse It's is true, Martha, brother. Martha. Yes. Martha. I'm here. Yeah, it's true, brothers, because I mean, the more we worry about, the more we get lost, no? So just trust God, whatever may happen, we trust in God's providence. Yeah, I experienced sister. many times we worry so Amen. many things. That's why Sister Hang here really chose who chose the name Martha. As your Christian name, you or your mom? When I was a small child, So it was not you. No, yeah. But you love Saint Martha. Yes. Soon to be. Yeah. Okay, sige, si It brother. will be her fiesta, no? July 29? 29 po. Yeah, the day before the 29. birthday of Saint Jacques. Saint Jacques. Brother Jacques. Yeah. Brother Jacques. Jacques. That's why we are brothers and sisters. Yeah. Thank you po. Okay, si brother naman. So, Brother sa akin naman Lawrence. po, sister, is yung Luke chapter 10, verse 2, na the harvest is plentiful, but the laborers are few. Yeah. Therefore, pray earnestly to the Lord of the harvest to send out laborers into His harvest. Yeah. So, lately ko na lang po siya nagandahan. Kasi po, as I continue to answer His call, as I continue to journey to this vocation po, mas na-realize ko po na there's a need for laborers po. Yeah. I'm sure siguro pagkatapos yung magpagkapari nyo, ang unang ibibigay sa inyo na ministries vocation director. Magaling kayo na mga vocation promoter. Yan. Sige po. Sige. So, brothers, who is your favorite saint and why? Okay. Sa akin po, si Saint Thomas. Inspired from the gospel, the doubting Thomas, that I always need some evidence or a sign to believe. So, and Jesus calls out that blessed who do not see, but they believe. So, in that verse, it always come to mind that if I should really need any evidence to believe God, and this is my daily meditation from during this seminary. Ang ganda ng connection, no? Kasi 'di ba ang ano is Martha Martha, yung about parang the anxieties of daily life. Tapos ngayon ang yung favorite saint ay si Saint Thomas na yun. Kaya talagang nagswak yung dalawa na the unbelieving Thomas needs this parang assurance na you don't have to worry about anything, parang ganon. Opo. Yeah.
pero siya din yung nag-exclaim, "My Lord and my God." Yes Diba? po. Oh, di ba? Yun. So, nag-wait pa ako doon sa time na yun. St. Thomas, sige po. So sa akin naman po, sister, ang di ko po makakalimutan, si Padre Pio po. Yeah. Kasi ano po, may time pong dumating na nag-doubt na po ako sa pagsagot po sa calling, sa pagsagot po sa vocation. And that time po, nagpa-antipolo po kami for Sangkan at nagbisita po kami on our way home. Nagduman po kami sa Padre Pio Shrine sa Batangas po. So, may kasama po ako noon, tas may well po baga doon, sister, na parang wishing well. Nag-wish po kami doon ng mga kasama ko na sana i-sustain yung vocation, yung ano po. So, nung nakauwi na po, sister, sa Bicol, di pa po nawala yung doubts ko yung, na dito sa vocation na to. Tapos nagdasal po ako nun kay Padre Pio na if para po talaga sa akin tong vocation na to, ano po, bigyan niya po ako ng sign ni Padre Pio. So ang nangyari po nun, sister, after po namin mag evening praise, dinner na po, yung kaharap ko po sa table, kung saan po kami nagdi-dinner, may suot po siyang t-shirt ni Padre Pio. Tapos may quote po doon si Padre Pio na parang ano po siya, don't worry nga niya. Yung parang trust and pray nga niya lang daw po, ganyan. So parang goosebumps po ako. Kasi sabi ko, ang bilis naman ng sign na binigay. So from that point forward po, parang si Padre Pio na po yung intercessor ko po, na if every time I feel doubts po, I pray to Padre Pio. Yeah. Amen. Yeah. Very holy si Padre Pio. Okay. Ano po pala, pray, hope, and Pray, don't hope, worry. and no Yun po pala sabi ni Yes. Padre Pio. Correct. And no Pray, worry. hope, and no worry. Sige. So, ang bilis ng oras, pero bago tayo magtatapos, anong mensahe ang nais niyong iparating sa mga kapwa niyo kabataan na nagsusearch for their way of direction in life? So, hindi lang po para sa mga kabataan, pero para sa lahat na po, na always trust in God's plan. There's always room. It just matters how you prioritize things. And what matters most is you prioritize God, and God will lead you the way. Okay, thank Amen. you. Sa akin naman po, sa lahat po ng nakikinig na gustong sumagot sa tawag ng Panginoon, mapapare, religious brother, religious sister, na naka-experience na po nung instrument at nung invitation, ang masabi ko lang po na wag po kayong mahiya at wag po kayong matakot na mag-participate sa tawag po ng Panginoon. Kasi mas lalo pa pong pinapatagal, mas lalo nyo po pong binabaliwala, mas lumalakas po, mas nagiging convicting. Kaya nga po, di ba, yung team natin ngayon, the irresistible call. Mas nagiging irresistible po siya. Amen. So, we participate po. Na huwag po tayong matakot, huwag mag-alinlangan na to participate and to answer in His calling po. Kasi sure ang way, sigurado ang mapupuntahan, magpapasaya sa iyo ng walang hanggang. Okay? So, muli, salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. So, salamat po sa inyo. Salamat sa Thank you ating po, mga sister. bisita Thank you po ngayon. sa pag-invite. Seminarian Jake Bedia at Seminarian Lawrence Mabulay, ang inyong mga lingkod, Sister Jessie, Sister Net, Sister Marta. Salamat po. Hanggang sa muli. See you next Friday. Thank you. Mother Salutis. Galing naman. Thank you. Trying to be a blessing to others. Be
there for that, and simply being grateful for everything. After all, Eucharist means thanksgiving. When surface becomes an overflow